naman mga kulin kasi nung mag-video call sila, tapos hindi talaga ako magpakita mga kulin kasi hindi na alam ng asawa niya dahil may kalibi na nagsama kami. Heart to heart with Mama Colleen. Pwede ba makilala ang kausap ko ngayong araw na ito at taga saan? Ako pala si DR Diet from Manila, Araneta, Quezon City. Umpisahan mo na, ano ba ang kwento ni JR? Speak from your heart. Opo, tungkol sa kalibing ko ngayon, Mama Colleen. Nabasa ko sa messenger niya, tapos parang may ano, yung palagi sila mag-chat sa ano nung asawa niya dati. Pero naiintindihan ko yung Mama Colleen kasi may anak sila eh. Hindi talaga ako nagalit kahit mag-chat sila, kahit... Kasi inintindi ano, wala, mo? Kasi, ayan, kasi inintindi ko siya. Inintindi ko siya po kasi parang mahal ko siya eh. Oh, pero alam ba nung dati niyang asawa na kalibin ka na niya? May kalibin na yung itong si babae? Wala po. Parang ganun po. Tinatago niya ako po. So ano yun? Nagbe-video call sila? Nagpapaawa siya na wala siyang pera para magpadala yung mister niya? Tama ba? Yung ex niya? Hindi naman Mama Colleen kasi nung mag-video call sila, tapos hindi talaga ako magpakita Mama Colleen kasi hindi na alam ng asawa niya dati na may kalibin na nagsama kami. Oo nga, eh bakit nagpapadala pa ng pera ito? Kasi nga may mga sinasabi siya na ano bang sinasabi niya para magpadala pa ng pera yung ex-husband niya? Minsan kasi Mama Colleen, hihingian niya ng pera kasi minsan kasi Mama Colleen, ano, mabusan kami ng panggasto sa bahay kasi yung sahod po, pagkain lang po, bayad sa boarding house po. Pero ano sinasabi niya doon na siya lang yung kulang sa pera, kaya pinapadalan siya ng ex niya? Opo. Sabi niya, ano, kulang lang siya, ano, wala siyang pera, tapos padalahan siya kagad Mama Colleen kasi siyempre sa ano sila eh, may anak sila isa eh. Nasaan yung anak? Nasaan yung anak? Nasa ano po, nasa lalaki po. Nasa lalaki. Iba yun ah, kakaiba yun ah. I mean, wala namang parang, di ba yung iba parang bakit ka magpapadala ng pera dito sa ex-partner mo, eh nasa yun naman yung mga bata. Pero in fairness dito sa ex niya, pinapadalan pa rin siya kahit yung bata, eh nasa poder nga nung lalaki. Opo. Padalahan talaga siya kapag mangingi siya ng pera. Padalahan siya kaagad kasi parang mahal din siya ng lalaki. Ngayon, ano ang may problema ka ba sa kanya ngayon? Ano ba yung idudulog mo kay Mama Colleen? Eh, sa akin, Mama Colleen, magsiselos ako kasi sa totoo, Colleen, Mama Colleen, sobrang seloso ako. Kapag ano, Mama Colleen na sa video call talaga, mag-usap sila, ano, yung sabi ng lalaki, kailan ka uwi, gusto ko magbalikan tayo. Ano sinasagot niya? Sinabayan lang. Sinabayan naman niya yung ano, yung asawa niya dati. Tapos tanungin ko siya, sabi ko di, paano yan kapag uwi ka, magbalikan kayo. Siyempre, may anak kayo. Pero naintindihan pa rin kita kasi may anak kayo isa. Hindi talaga ako magagalit Mama Colleen kapag kausap niya yung asawa niya. Kasi katago pa nga ako eh. Minsan natawa ako kasi mag-bilikol sila, ano, katago ako sa ano likod. Matawa na lang ako po. Una sa lahat, una pa lang alam mo na meron siyang anak at meron siyang dating partner. Pangalawa, nakipag-live-in ka sa sobrang bilis na panahon. Imaginein mo, 'di ba? June 1 lang kayo nagkakilala. 1 week sinagot ka agad. 2 linggo nagsama agad kayo. Ang akin, sorry ah. Hindi tayo judgers for today's video, pero ang akin, ang nakikita ko lang is na take advantage ka ng babaeng ito. Na take advantage ka dahil wala na siyang ibang titirhan eh. Wala na siya, ikaw may boarding house ka. Siya pinalaya siya sa boarding house nila. So parang ikaw yung naging escape plan niya para number one, may matirhan pa siya dito sa Manila. At okay, nandun na tayo na nagpapadala nga yung ex niya para may panggastos at nagbe-benefit ka rin naman doon. Sige, pareho na rin kayo nagbe-benefit sa isa't isa. Pero mali pa rin. Ang nakikita ko dito, maling-mali. Kasi una, yun na nga. Una, parang feeling ko ikaw lang yung escape plan niya. Para may matirhan uli siya dito sa Manila.
Pangalawa, mali kasi hindi mo man sabihin pareho niyong niloloko yung ex niya. Niloloko niyo yung ex niya, nagpapadala si ex ng pera panggastos niyong dalawa. Ngayon, yung sinasabi mo na nagseselos ka, for me po, huwag kang magselos kung may nahihita ka dun sa lalaki. Magselos ka kung talagang wala kang nahihita ni singkong duling doon sa lalaking yun. Pero sabi mo nga, di ba, tanggap mo naman eh, kung halimbawang bumalik itong si ate girl doon sa probinsya at mabuo uli silang pamilya, okay lang din naman sa'yo. Lagi mo sinasabi na mabait ka, tatanggapin mo, nandun na tayo. That's your choice eh. Pinili mo yan eh. Nagbe-benefit ka rin naman sa padala ni kuya eh. So siguro, kung halimbawa man na halimbawa lang na sa pag-uwi ni ate girl, eh magkabalikan uli sila nung kanyang ex at mabuo muli ang pamilya nila, I think accepted mo na yan. Unti-unti mo nang ini-inject sa utak mo na sige, okay lang na mabuo sila para hindi na lang din masakit. Tama ba? So yun, palayain mo na lang siguro si ate girl kasi mali eh. Mali, ako, maling-mali talaga yung relasyon nyo ngayon eh. Parang una naging rebound ka rin eh kasi kagagaling lang din ni ate sa ka-live-in partner niya dati. Feeling ko may problema din talaga kay ate. Imaginin mo, may makikilala siya for a very short period of time, makikipag-live-in agad siya. Kakahiwalay lang niya sa ka-live-in niya, makikipag-live-in na naman. Ang akin na lang siguro, kausapin mo na lang si girl. Ikaw na lang yung mag-impluensya sa kanya. Na hindi mo naman sa pinagtutulakan siya. Pero siguro ayusin na lang niya yung buhay niya sa kanyang ex-partner. Buuin niya yung buhay niya sa kanyang ex-partner kasama nung anak nila. Ayus, total parang okay na rin naman sila eh, di ba? Parang nagkakaintindihan na rin naman uli sila nung ex-partner niya eh. Ituloy-tuloy niya na. Ituloy mo na rin yung pagiging mabait mo. Itodo mo na. Kausapin mo na lang siya na sige, palalayain na lang kita, dun ka na sa asawa mo dati, buuin nyo na lang yung pamilya nyo. Okay lang yan, ano, JR, total, ilang buwan pa lang naman kayo magkarelasyon? 4 na buwan. Nag-invest ka, oo, pero hindi pa naman taon ang binibilang eh. So makaka-move on ka pa niyan. Although hindi natin itatanggi na masasaktan ka talaga din, kasi 4 months is 4 months pa rin naman, pero at least, ngayon pa lang, alam mo na kung ano yung posisyon mo sa buhay niya, at least ngayon pa lang, kung aalisin mo siya sa buhay mo, hindi ka ganun mahihirapan, kasi 4 na buwan pa lang din naman yung investment mo sa kanya. Diba? So yun lang, itama na lang natin yung dapat itama, doon na lang siya sa partner. Maghiwalay na kayong dalawa. Tama na ang pagiging good Samaritan mo. Ang charity mo. Although nag-benefit ka rin. Tama na yun. Ayusin na lang muna natin kung ano man yung mga dapat ayusin. Kung talagang kayo, edi kayo. Bumalik siya dito sa Manila. Pero ang akin lang sa ngayon, wag na muna. Masyadong mabilis sa mga pangyayari sa inyong dalawa. At hindi rin maganda na nanloloko tayo ng ating kapwa. Tinatago ka niya doon sa lalaki para palabasin na single pa rin siya. Maling-mali yun. Ang labas po ay parang piniperahan lang yung lalaking yun na nakakalungkot po. Huwag ka nang maging accessory to the crime. Kasi ang gaba, puro yung gaba ba? Ang karma, pwede mo ring masalo. Baka magsisika bandang huli. Doon lang tayo sa tama. Huwag tayo mang abuso ng ating kapwa. Okay? So yun lang, JR. Hindi ka na nagbalik pa. Pero maraming salamat sa iyong kwento. Maraming salamat sa pagbahagi ng kwento ng buhay mo.
And good luck. At again, yung mga choices natin, isipin natin maigi. Kasi at the end of the day, whatever our choices is, tayo rin naman ang sasalo niyan. Tayo rin ang masasaktan. Kaya be wise next time. So this is the story of JR dito sa Heart to Heart with Mama Colleen.